Magandang araw sa inyo mga kababayan. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw ng Lunes, January 11, 2021. Northeast monsoon pa rin ang nakakaapekto sa buong parte ng Luzon, kaya't asahan pa rin ang malamig na hangin at mahihinang pag-ulan dahil yan sa amihan. Samantala, tail na frontal system o shear line kung saan nagsasalubong ang malamig na hangin ng amihan at mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko na dahilan ng mga thunderstorm na nakakaapekto sa eastern section Visayas. Samantala, Intertropical Convergence Zone or ITCZ naman ang nakakaapekto sa Mindanao. Para sa mga ganito pang mga ulat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at narito ang magiging lagay ng panahon sa mga lugar ayon sa DOST Pag-asa. Northeast monsoon dito po sa Cagayan Valley, hanggang na rin po sa Cordillera Administrative Region at dito sa Bicol Region, ganyan na rin po dito sa probinsya ng Aurora at Quezon, magkakaroon pa rin tayo ng maulap na kalangitan na may mahihinang mga pag-ulan. At samantala, dito naman po sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi po ng Luzon, magkakaroon naman po tayo ng bahagyang maulap na kalangitan o maaliwalas na panahon, subalit posible pa rin yung pagkakaroon natin ng pulupulong mahihinang mga pag-ulan na dulot pa rin po ng ating northeast monsoon o amihan. At medyo sa kasalukuyan, medyo mabababa po ang ating mga temperatura dahil nga po sa malakas nating hanging amihan. Dito po sa Tuguegarao at gayon na rin sa Legazpi City, ang pinakamataas nating temperatura, posible pong umabot sa 26 degrees Celsius. Samantala dito naman sa Kalayaan Island, gayon na rin sa Puerto Princesa at sa Lawag City, pinakamataas nating temperatura, posible pong umabot sa 28 degrees Celsius. Sa Baguio City, medyo may kalamigan na rin ang ating temperatura, maglalaro po sa pagitan ng 10 hanggang 21 degrees Celsius. Metro Manila, nararamdaman din natin ang medyo may kalamigan. Ang ating temperatura po, maglalaro sa pagitan po ng 22 hanggang 29 degrees Celsius. At sa Tagaytay, ang ating temperatura, maglalaro naman sa pagitan ng 19 hanggang 27 degrees Celsius. At dumako naman po tayo dito nga sa Kabisayaan. At tulad nga po na nabanggit ko, dahil po sa epekto pa rin ng tinatawag nating tail end ng frontal system, magkakaroon pa rin tayo ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat, pagkulog. Kaya't paalala pa rin po sa ating mga kababayan dito po sa Kabisayaan, sa mga lugar kung saan patuloy pong nakakaranas ng mga pag-ulan, mag-ingat pa rin tayo sa posible pong pagkakaroon ng mga flash floods at landslides. Ang ating pinakamataas na temperatura, ang ating temperatura, maglalaro po sa pagitan ng 23 hanggang 28 degrees Celsius dito po sa Tacloban City at sa Cebu City. Samantala sa Iloilo, ang ating temperatura naman maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 27 degrees Celsius. Dumako naman po tayo dito sa Mindanao ay magiging maulap pa rin ang ating kalangitan, may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat, pagkulog. Dahil naman po yan, dulot nga po ng ating tinatawag na ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Ang ating temperatura dito sa Davao, maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 31 degrees Celsius. Ang ating temperatura sa Cagayan de Oro, 24 hanggang 30 degrees Celsius. At sa Zamboanga City, 24 hanggang 33 degrees ang ating temperatura. At paalala pa rin sa ating mga kababayan dyan dito sa Mindanao, sa mga lugar kung saan po patuloy na nakakaranas ng mga pag-ulan, mag-ingat po tayo sa posibleng pagkakaroon pa rin ng mga flash floods at landslides. At para naman po sa ating mga kababayan na gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat, ay nakataas pa rin ang ating gale warning dito nga po sa northern seaboards po ng Northern Luzon. Yan po, dito po yan sa seaboards ng Northern Luzon. Ganyan na rin po sa seaboards ng Central Luzon. Kabila po yan, east and west. At sa eastern and western seaboard po naman ng Southern Luzon,
yung pong Western Seaboards natin, dito po yan sa Kalayaan Island at dito naman sa Eastern Seaboards ng Kabisayaan hanggang dito po yan sa Eastern Samar. At pinapayuhan ang ating mga mangisda na huwag pumalaot sa nasabing mga baybaying dagat. Malalaki po ang alon dyan, kaya't pinapayuhan sila na huwag pumalaot sa nasabing mga lugar. Samantala, silipin natin ang magiging lagay natin panahon sa sunod na 3 araw dito sa Metro Manila. Epekto pa rin ng ating amihan. Magkakaroon pa rin tayo ng maaliwalas na panahon na may posibilidad pa rin ng mga pulo-pulong mahinang pag-ulan. Ang ating temperatura po maglalaro sa pagitan ng 23 hanggang 30 degrees Celsius. Samantala sa Baguio City, mananatiling maulap ang ating kalangitan na may mahinang mga pag-ulan. Epekto pa rin ng ating amihan at mabababa pa rin ang ating mga temperatura. Maglalaro po sa pagitan ng 11 hanggang 22 degrees Celsius. At para sa Legazpi City, bukas ay magkakaroon tayo ng maulap na kalangitan na may mahinang pag-ulan na dulot pa rin ng ating amihan. Samantala ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 23 hanggang 28 degrees Celsius. Pagdating ng Wednesday at Thursday, magiging mas maulap ang ating kalangitan. May mga kalat-kalat tayong mga pag-ulan at mga thunderstorms. Ang ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 23 hanggang 28 degrees Celsius. At sa Metro Cebu, bukas magiging maulap. May mga kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog ang ating mararanasan. Ang ating temperatura maglalaro sa pagitan ng 24 hanggang 29 degrees Celsius. Pagdating ng Wednesday at Thursday, bubuti ang ating panahon. Magkakaroon lamang tayo ng mga isolated thunderstorms, lalo na pagdating ng hapon at gabi. Ang ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 30 degrees Celsius. At dito sa Davao City, ang ating bukas, ang ating mararanasang panahon, maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog. Ang ating temperatura, 24 hanggang 31 degrees Celsius. Pagdating ng Wednesday at Thursday, bubuti ang ating panahon, magkakaroon lamang tayo ng mga isolated thunderstorms pagdating ng hapon o gabi. Ang ating temperatura, maglalaro po sa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw, inaasahan sisikat po yan mamaya sa ganap na alas 6:24 ng umaga. Muli naman itong lulubog sa ganap na 5:44 ng hapon. At